Yes. So something like that. Remember for God that I was exiled by you. Come today. Shout out Maradalya ko Jess. Shout out Kabangas TV. Kala ko ikaw eh. Gusto ko naman sa cut mo mga idol. Pagtaod na rin. Yung pause ka na na to. Dasok niyo, dasok. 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 Kung gusto mag-reply ko, kaya mo na yung live ko. Yung spy camera niya. Oh, pero mo rin ito. Guwapo yung baby. Pero mo ito. Fresh pero mo ito. Filter baby.
Ini mah kena Vivo dah. Vivo. Let's fight me. Nhưng mà lạnh thôi. Happy tayo ngayon. Minutes na pero Marot ang data niya. Shout out. Isa na tanda, shout out ni mo da. Kilaiming nga. One, weather forecast kat nun.